Mayapat masaplalang Aldo, kabalen, nanano ko pa. Oras na naning kwentuhan, King Amanong Siswan at laking lagyo na pong Jody Dizon Mercado at Nicolette Henson Hizon. Ako po Jana Lumbang Parugaw at ini, tingnan pa ta. Aldo, tana po Miyerkules at ngayon po October 7. Kabalen, balo ko po kera kalantiya kayo ing kasalungsungang mga pautuhan kanyan. Nano mo pong ulam yu. Kali po, sigurado kaya kataang Kapampangan, manyaman nga yung pamangan. Kasi po pag sasabihan taong manyaman yung pamangan, era po rin sabihan itang masasalikan ng restaurant, itang pang fiesta. Kasi itang po Kapampangan hanggang simple mo po yung pamangan, basta may lupuyang, masalese, malasaya, at syempre mesang kapanyang gusto, para po kaya kataong Kapampangan naman yan, asandan niya man yan, karniya man yan, gulay man yan, manyaman yan. At syempre po niya naman ang ganang ngayon, itatalan tayo po talaga yung titulong culinary capital of the Philippines. Anyay kayo po kabalit, pakapangan nyo pong masalese. Namnaman tamo po ingrasya daratang kaya katamo karimbalang Aldo. Pero bali po kabalit, sabihin na yung mamangan ka kailangan solemn, tahimik. Pero itamo po Kapampangan, kung malyari kaya katamong tahimik pamamangan. Uling itamo po as nakatamo pong kasigla. Itang oras sa pamamangan natin niya pong oras na ning pamagbanding tamo, may papagkwento, may papag-indredos. Pero kareta pong mamangan magdili-dili. Siguro po, kanyaman pakiramdaman itang albentamo, may pagkwentula po, king Amanong Siswan. Anya ka rin kabalen may po may papamilya, na mama, king kasalungsungan, ang po karetang magdili-dili. Abayan nyo kami po, king kaya katamong kwentuhang Kapampangan, giling Aldo, syempre po, kini mo po, king Nano Pata. At balaga daw po, mamiya kami po kaya kayong amano nepo, at ang amanong Kapampangan na kailangan tampong gambulan, etano po, laganas gagamitan. Pero bibigyan nila po kaya kayo, bakanta, hanggang paminsan-minsan po gagamitan tala. Ita pong paralan ay ita makasawag tanan po, bakanta itang amano tampo, aliya po may babating. Yung amano tampo, ngayon Aldo, taling kibi. In English po yapin itang stumble, fall, slip, o kaya misstep. Minsan po gagamitan tayo naman ng terminong ini mas familiar kayo itang mapaltiku o metapilok po, metapilok kayong Tagalog at nung gamitan tayo po kayong sentence. Ini po, ini po, laganas lakos tayo po na lang naman karapengari tampo, mama ko, tamo lakos, susulta po matas at ako, pakakalali ang lalakad, patse matas laring takumu, Pota, mitalang kibika nga po. Ay, kasakit po. Yung matatalang kibi uling niya po. Susulod ko namang mata sa tapatos, tsinelas, makanya as na ako pong kaingat. Lalawan ko yung lalakaran ko po. Tapo, mitalang kibi ko. Itang medyo makaya. May tuwag yung bagay tabitis mo. Ano, Diyos ko po, na pong kasakit. Inapo po, tapo karanasan kita. Gamitan tayo po. In terminong mitalang kibi. Ayan, mga kasawag-tawag po. Tamong bayi tampo talaga may pagtalamitan kaya kaya tamong guest ngayon Aldo oray ni naman po ring mapila ng kapabaluan kaya tampong lalawigan dapat po balo talaga ni bata po may tatawli kung nano po kaya itang bayo o kung nano po ikatin. Kaya hindi po ay katampo muna kapabaluan hindi po para ya karayang bisang ating buring ikutang dikil kayong pamag-aral da po rin kaya kayong anak ngayon new normal ano rin kaya katampong pengari dakal lang kayo po kutang balo ko kaya bayo po ka rin muli ningmisan po tapong tuturo tala rin anak tamo ka rin modules ang gagamitan da ang balo makanano talang pakibatan uli siguro po yung orientation tamo aliwaya po talaga kaya ang orientation na rin teachers nung makanano yung dapat ituro yung merong subject na po makanyan man mag-reach out ya po in Department of Education at remiyaya liwang grupo baka nita po aso panda katamo itamo pong pengari nung makanano tala ato din kaya katamo anak tamo po marinay makutang although yung tuturo tamo pag elementary o high schooling gagay tamong estudyante napuburing sabyan itampong pengari ulin delanan taning elementary and high school alatan pong dapat ikutak na balutan ali po makanita mas masating po makapangutang tamo bas bang ato tala po mas masalese din kaya katamo anak. Munta kayo po ketang Facebook page na po ng Division Call Center for Tutor. Kaya po, malyari kayo pong mag-chat, malyari kayo pong mag-message, or malyari kayo pong mahus, baka nita po makapangutang kayo. Ayan, nakit nyo po rin maka-flash pong numbers, kaya kayong TV screen. Then po mag-text kayo, mahus kayo, batala pong aturong masalese, din kaya katamo. Ayan po, intuto kita mo pong kapabaluan, ngayon Aldo, o yan po. Baluta mo ngayon na
masali po talaga yung panulo lakwas po rin vitamins ne po at saka itang devices agagamitan. Baka tamas may protection ng tao po kontra kay COVID-19. Tingnan atin pong suggested retail price webinar po tungkol kay medical supplies and devices. Yan po marapat ka kay October 9. Alas 10 siya po yan. Tandaan na niya po, October 9, alas 10. Aldo na po ning Biyernes. Malyari kayo naman pumunta kay Facebook page na po ning DTI Pampanga. Karin po, akit po in detalye na ning webinar. Ababiyan na po kayo ng DTI o Department of Trade and Industry Central Luzon. Yan po kasi bibiyade po kaya katamo kasabi na po ning pamagmasusi kay Consumer Welfare Month. Ngayon po free. Itampong consumers nere, itampong manually. Yan, yapin po, imbulan tamo yan. At dapat po, mabalo tamo ka rin kaya katamo sa salwan at impresyo na po ni kaya katamo sa salwan. At syempre po, kaya katamo magtinda, lakos na po rin, butika tamo nere, mag-supply panulo, ang pong devices. At ano po masyadong makain sa samantalanan ng sitwasyon na mangailangan tamo po talagang panulo, ang pong devices niya po. Makisan metong tamo po, kay pamamisaling padulong at yung kay gustong presyo. Okay? Kaya naman pong kabalenta mo, nalaganas pa tanto kasi nakasakit ting alang kuryente, tapos na yung malisangan o itampo mag-work from home tamo po. At niya pong announcement, yung apel ko, natin po mika power interruption po kay October 9. Ando na naman pong Biyernes yan, 11 a.m. to 4 p.m. Medyo makabakaba po 5 oras alang kuryente at rin pong apektadong lugar. Yapin po yung Santo Rosario, Mexico, banda pong Paroba, Camino 1 and Camino 2. Mika pole and line maintenance po kasi inya po rin kaya kayo pong charger, rin kaya kayo pong gadget. Bayo po yung alas 11, kaya nyo nala po i-charge nyo nala po, bakanta po tamo po mika problema at agamit tala po rin kaya tamong gadgets. Ang gapong alang yan. Yan, o ni naman po, hindi katamo po tutuki po kapabalwan po, hindi naman po makapanikilya para po ka rin nagkikatamong mga lating negosyante o rin ang outside tapong micro, small, medium enterprises na makafocus po. O itang pong produktuda ka rin niya pong sweets and delicacies. Bali na po rin ang gagawang pastillas, pagmayumo, retorones, bikasoy, rin yema, rin pulburot kayong sa sumuan, nakal pong nangawakin. Hindi pong webinar na yung product and process improvement webinar para yan po kaya kayo po. Tapo, bisa kayo pong makyabe, kanya pong October 10 yan. Kanya po Sabado, alas 9 niya po, abak mabiyan niya po kaya kayo ng VS Mera E-Community Group. Ulitan niyo po, exclusive niya po yan para kayong sweets and delicacies makers na po. Yung kaya katapong lalawigan o kung nino man po yung visa at interesado. Masanting niya pong opportunity yan, baka mas improve tala po rin ang products tamo at agwatan po makipag-kompetensya pa at apakita mo kanalaksanting rin sweets and pastries and delicacies na po ni kaya katapong lalawigan. O hindi po, kita mo pong kapabalwan. Kareneman pong tao kay Barangay Manibaw, kay Porakya po ini, ang pong Barangay Senyora at Barangay Santa Cruz. O hindi po medyo makabakabang oras na po yung alatamong kuryente kay daratang October 10, Sabado, alas 6 na po ning abak hanggang alas 3 na po ning panapon. Siya maoras po yan niya po ulitan po, i-charge mo po rin kaya kayong gadgets, ang po rin kaya kayong cellphone, bata mo pong masyadong apektado ning alapong kuryente. Kailangan din po kasi i-rehabilitate ang backbone na Manibaog, ang pumika clearing the po ang linya na ni kuryente. Tandaan niya po, October 10, aldo Sabado, 6 a.m. to 3 p.m. Kaya kaya katamo po motorista, kaya po kaya katamo, dadalan tamo po kay North Luzon Expressway. Ayan po, mag-umpisa niya po kanya kay ako meron na ng Nobyembre, yung implementation na po ng radio frequency ID o tangaw sa tapong RFID system. Kailangan po makapagpa-install ta na pong RFID niya po, baka po mismo tamang makadalan kay NLEX kasi po promote dito yung cashless transaction at ano po mamayad cash. Karang kaya tama expressway, mas mabilis pa. Malyari ko pumunta, karang installation sites. Nung karang ko po pwedeng magpakabit, ala pong bayad din po. Ita pong singil na kaya kayong 500 pesos para karang class A vehicle, ang po pong 1,000 pesos naman para karang class 2, ang pong class 3 vehicles. Ita po load na yung puti mano ito, yapi na po ito itang makakaltas, ning dadalan kayo po kay NLEX. Pero malyari kayo
pong mag-load more than 500 or 1,000, ita mo po yung minimum require. Ita po ay po bayad ita, nung load niya po mismo na agamit yu. Karata po kaya katamong kabalen, lapas nila malapit kay San Fernando na po, yung City Public Order and Safety Coordinating Office o itang sa tampong si POSCO, malyari po pumunta ka rin, bakanta po makakuha kayo pong RFID sticker ngayon pong Aldo, ang gaya pong alas 5 na po ligat panapon. Yung kertampong si POSCO office, mayakit niya po kay kita pong dating DFA, kaya pong Barangay San Juan, ito pong maralas na dadalan, papunta po kay District 2, kay Bandang Lubao, Bacolor, adalanan niya po, itadanin niya po ni Lasatin Boulevard. O yan, kabalin. Sana po pakiramdaman niyo po rin kaya katamong kapabalon, baka nita naman po tamong po matatawli. At saka baka nita aga-grab dala po retang opportunities na kalupan na po retang webinar para ka rin kaya katamo po manually, para po karetang kaya katamo po mga lating negosyante niya po. At syempre po balo ko, dakal kayo pa tampa po, pwedeng ipagkwentuhan niya at excited na kayo, nunhan mo po kaya yung kisabihan tamo, ngayon nga do. At syempre, ini po, karetang minisip, o bisa pong subukan yung bodybuilding o bisa pong magpasanting katawan. Lalo na po ngayon yung pandemya, reta pong maralas at yung po kayong balen, reta mag-work from home, medyo kukulang taong pong bagya, kimot katawan. O hindi po yung opportunity, baka tamas abalo taong, baka naman kayong masatinggawan, baka ang maging healthy, ang gaba po at yung taong po kayong bale, at kayong bale taong po nga. Yan po, hindi ka taong sabihan, kayong pang-balik na po, hindi ka kayong program, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Los king katamo pong pamit na lamitan ngayon ni pong mugto ni kabalen. Buring ni pong ipayabot po kaya kayo kabalen na hindi pong metong tamo naman pong kabalen ay Mark Franco Ladrillo. Man dyan pong sao para po kayang pamunakan ay Baby JM. Hindi po party kitang pamanyawag ng sao. Magkaya po gagawa pong mag-fundraising niya po ne po. Isa sa lina rin kaya pong cigarette collections. May gitna pong 450 packs deni. Hindi bala po karang niyaya lumang bansa niya po. At party po ka rin, tingnan mo naman pong artworks, isa sa liba, kanta po makati po niyang pera. Kailangan na po kasi ma-operang Baby JM niya po. Limaya pa mo pong Aldo yung baby ay ni at atin niya pong rare congenital heart condition. O ita po kausan ng double outlet right ventricle. Ayan po, itamo po kasi Pilipina, itamo po Kapampangan ng oras ang makanyan. Itang kikikwal po, itandaya, kalon niya po yung Mark, pangunakan niya po yung susopa na what more, deta po parents talaga na bigaga na kaparating karela nga. Nakini po yung pamikatagon para po karetang nakalasobra, deta pong bisang sumawot, o hindi po yung pagkatagon tamo ba tayo kung asopan, i-Baby JM, padalan tamo po yung kakatamo south ng Mark Franco Ladrillo, akit tayo po yung kayang Facebook page at karin po malyari tamo po makipag-coordinate kung makanano tamo po makasouth yung kayang paunakan ay Baby JM. Ayan, abayin tana mo naman pong pangadi uling ala kung mas makapangyari mo, mas sikan pa yung pangadi kay apong ginubakan na po, mikabos tamo, karin pagsubok adarat ng tigakatamo. Ang Mark Franco Ladrillo at karing pengari ng JM, sikan na nga po yung lubyo, dakalya po paralan nga pong ginubakas. O yan po, magtatala po kaya katamong kwentuhan at topic na pisabyan ngayon ng Aldo na di napapalay na yan, deta po kabalan tamong maugto. Sigurado po kanya medyo may conscious kayong bagya kayong pamangan nyo at di palawya kayo kayong katawan nyo. Uling pisabyan tamo po yung bodybuilding. Kaya kayong pamangan, bigla kayong may conscious. Gusto kayong kakanan ko, baka nung bisa ako man luban, hindi makaniling aktibidad. At syempre, baka hindi na tamong nakala idea, kinumbira tala po rin ang eksperto king field ay ni. Kaya betala po, syempre, ngayon Aldo, metong certified personal trainer at fitness nutritionist ay Miss Yuki Giao. Kumusta kayo po, Miss Yuki? Welcome po sa katang programa. Miss Yuki? Salamat po, mayap naman po. Okay. At Opo, mayap naman po. Okay po. At syempre po, akayabe tayo ng po yung netong coach at meron po namang bodybuilder na sabi tamo pong laganas mo naman po talagang akin tamo gagawang paralan baka mas apas ang tindorin nga lang katawan at the same time, itang benepisyo na po yung bodybuilding. Akayabe tayo po kaya tamo ko ituhan Sir Josiah Paul Paule. Sir Paul, maya pa oras po. Kamusta kayo? Ayos mo po. Salamat po. Opo. As na pong kasantingin topic tamo ngayon ng Aldo at aso pantala po rin ang kaya tamong kabalen na interesado mo naman lubaning makaningi. Pero burin kayo pang pagdalo, so we're using the term bodybuilding pero aside kaya tang literal kabaldugan hinahan niyo po wari talaga ining bodybuilding ay ni Miss Yuki. Ing bodybuilding po, metong ya pong sports nung no ka rin masantingan mi or shake me ing kaya kaming katawan, baka nita masanting yang lalawin kaya stage uning dakal po aliwaliwang kategory ning bodybuilding. So depende po nung no karin yan division itang pakyabayanan ning metong atleta. So karin kami po mag-focus kung maanano itang discounting gawan mi para kitang training ang popaitan diet mi para apasanting mi itang kaya aming katawan. Yes. Also, kapag pala luluban mo yung bodybuilding, naman pala kabud-kabud mo na bisa ka magpasanting katawan o kabud-kabud na ka mamuat dumbbell o kabud-kabud na ka gagamit ka rin ang devices na at yung gym. Yung madalas po kasing term magagamitan tamo ang bisa na bisa akong mag-gym. Bisa akong magpasanting katawan. Alin tayo makaing agagamit ng term bodybuilding. Pero, Sir Paul, ang sinabi tamong mag-gym? Itaba, bala mo, can we say na bala mo equal to bodybuilding yan naman ta? Kasi nagkabalay tapo, gamitan din, term mag-gym tama. So, aliwa naman po kasi, itong sinabi, at naman po kasi ng tao na burida mo po talaga mamuat lang mo po, makapag-exercise lang. Pero wherein king gagawin mo po kasi talaga,
mas higher level than that kasi talaga po ali-aliwala pong tao din nga kakalaban mi, kailangan mi po talaga makapag pakit na masanting condition king stage. So naman po pwede tang basta mag-gym. So kumbaga king gagawin mi po talaga maka-organize ngan po in programming, nutrition mi po din aliwa pong kailangan. So naman pala basta-basta mo po pamaglubo, nung bisa kang maging bodybuilder at ipapalang talagang pamagplano yan. Pero ini nga makanining aktibidad o sports hanaping Yuki kanino yan mo po idea ini? Ni kanino la pwede o kasi ating hindi isip mo bisa ko yata mag-bodybuilding na mo meron katao o yako. Pero kanino yan po wari pinaka-ideal ini o nino rin mas pwedeng sumunod? Ating bang age yan kailangan? So, pwede naman po king babayan pong lalaki. So, ing kutang po kini, nung makanano ka kadisiplina, kung makanano may apaketing masanting condition king stage dahil ita nga po yung sinabi ko nandin, pasantingan niya pong kondisyon ni depende king category sabi napin pong Miss Yuki. So dapat talaga disiplinado ka bang anta akwamit ang gulay ta. Miss Yuki, ika anyang luban mo yung bodybuilding. Ikit mo ba nung makanano lakarakadeng lalaki, makanano lakarakadeng babae? Can you describe the environment kay meto nga lugar nung karin mo sinubo ko linuban yung bodybuilding? Opo. So, first po, mag-start ko pong mag-gym. Ali ko pa po mag-bodybuilding kan. Ita po, buri kayo mo pong i-explain ka rin kaya at-awsan tamong fitness lifestyle mo po. So, aliwaya po itang goal kaya tang pa mag-bodybuilding o kaya tang healthy lifestyle mo po kayong gym. So, going back to the question po, anya pong first time kong formally training kayang bodybuilding, 2017 po ito. So, compete ko po kayang Mr. and Miss Philippines, kaya mo rin po kayang pong Manila, kaya mo pong country mo. So, mostly po, mas dakal po talaga guys or lalaki na athletes. Pero kaya tang category mi po, mas dakal mo rin po kaya tang bikini category amanwanda. So, itang category mi po, symmetria po yung labanan ka rin. Ali po buring sabihan na bikini bodybuilding is singkaragul kami rin po muscle. So, kumbaga, itang kaya kami is beauty pageant with muscle adapin po. So, sexiya pa mo rin po, pero aliya po makakagul dang muscles mi. So, maantaya po itang category ko, bikini bodybuilding yaw. Miss Yuki, makanano mong pegumpisa na buri mong lugali kasi sabi mo niya muna mag-gym ka mo. Ngayon bala mo may inspire ka na lugali bodybuilding. Makanano mo ay buri ko pala ini mo basta mag-gym ko, mo basta magpasanting ko shape pa katawan. Bala mo buri ko na right, di ba magka-muscle na kayo ken. Opo. Abs kay braso. So nano ay isip mo bakit diriyanan mo? Ako po muna, anak ko pa, mag-training na ako po. Pero ali pa po sapat itang kanakong kabiasnan kanta Uning ala ko pa pong masyadong balo, ali pa proper talaga itang knowledge ko about kening makanining industriya. Anya pong may graduate ko, may garal ko pong pasibayo, baanita, maging ko pong certified personal trainer, ang pong certified fitness nutrition coach. So, anyang ayari ko la po rito, may inspire ko po karang akakit ko kening industriya tamo, kening Pilipinas na ininaing adatang dakyang karir da. So, from there po, may motivate ko po lalo na, bakaya ko, agyo ko rin ni. So, sibukan ko po, may ka-mentor ko, patempong tinuro ka na ako. From there po, dakal ko po akilalang network kening industriya tamo kayong Pilipinas. So, maanta ko po may gumpisa, ma'am. Bali po karang lalaki, dakal talaga. Dakal ko akakita bodybuilders, lalaki niya. Sir Paul, ika naman, makanano kang biglang milot kay makanining sabi natin yung e-sports? Ako naman po ma'am, high school pa mo po kasi, taekwondo athlete na ako po. Nang time na ito, bala ko po kasi before, tung mayayat ka, mag-gym ka mo, taba ka. Ito yung mentality ko po before. So, mag-gym ko po hanggang king balam, maging partner na po nimbiya ko,
hanggang king dintang ko po king college, tuloy-tuloy kaya pong gagawan. Hanggang dintang po yung Aldo na bala mo yan ako po masasatisfy. Bala mo bisa na ako po talaga na i-challenge po lalo yung sarili ko kasi makantitala po din tao eh. So, itong atin tama metong kakakuwang bagay, bala mo, burita mo, nung agyo tama nakuha yung metong mas masanting nga bagay, taya po ko nan, di ba? So, tinry ko po. May pinalad na naman po ng first competition ko last 2018 kini mo po king Makati. May kabe ko po king Australian Natural Bodybuilding, may kabe ko po king fitness model, may nyambot na ako man po king category ko. Okay. Pero bali po, kaya kakit ko kaya kareng kilala po, bodybuilding, mo kabuda akwayan ni na snap. Itang isip ko muna, desidido ko, pakikwanan kay pabulan, pakikwanan kay ng bulan, yung katawan na aburi ko. Maluwag bang proseso? Bakit ta akmamay tang shape, retang abs sa buri mo, retang muscles natin mo, yuki, ka makanan kalwat. Keta pong period nung makananoya kalwat, alaya pong specific na sagot na maaniniyang months or maaniniyang years. So, depende po kayong taon, timo po kami, malwa na kami po kung mag-training. So, ali po maanta kasakit kaya kami na makondisyon po ulit. Pero still, yung advice ko po karang kaya katamong kabalen is, number 1 is patience ya po. Taya po talaga, kahit nano naman pong resulta, taya po talaga apamaligwanan itang burita mong outcome, nung nano yaman po itang sinet tamong planned goals. So, number 2 po talaga is disiplina. Number 3 po is consistency. If alata mo po karetang atlong areta, etaya po talaga pwedeng i-push itang goal tamo kay bodybuilding. So, ko deta po retang atlong advice ko po talaga or pointers na abe karang kaya katamong manalbe. Okay. Ika naman, Sir Paul, makanano na yung making investment mo. Siguro nung pisabyang oras, panahon, baka taakmami ang katawan mo yan na kukompete mo pa kay alamong bansa. Ito nga po, sabi ko po din ma'am, ng high school pa mo po talaga, bugbog na ako po kin training in taekwondo. So hanggang king mag-college ko, continuous ko pa rin po training king miras ko rin pong mag-invest time king calisthenics, tinuro ko naman po king Manila before. And then hanggang king mas mag-focus na ako po king bodybuilding. So almost 10 years na rin po siguro mag-workout na ako rin po. Kaluwat na, talagang mamuhunan ka talagang oras ang pong dedikasyon, baka na pala akwa mo yung katawan na yan Sir Paul, Miss Yuki. At balo ko naman ako man mag-start na makanyan talaga. Baka ating panahon kay Deo na medyo malaman kayo na kalupa ko kaya buriming abalo na nung laretang challenges. Kailangan na pagsadyan na rin taong bisang may kakatawa na kalupayo. At yan po, pakibatan nyo kayong magbalik ng kakatawang programa, Nanupata. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Magbalik ka po inano pata at syempre sabihan taong pamurin po in bodybuilding at pasanting katawan baka nita po retang kabalan tamong interesado mika muscle, mika abs. Ini po yung chance tamo tana po kailangan pamunta kayong gym pakiramdaman tana lang po ring making experiences po tips na po rin kaya katamo guest ni Ngaldo at pakipusan tao po nano kaya itang masanting danggewa baka sakali hanggang makanan mo pakipusan tamo although tamo syempre liwa yung training dane mika idea ta naman bisa tang magpustro o kahit ano pa chill naman again Miss Yuki buri mo abalo anya bang mag-start ka kay bodybuilding? Maklaring bodybuild mo. Bayo may ikwa yung katawan mo na ikit ko talaga kaya tang VTR tamo na as sexy at very firm blood kaya kang muscles kay katawan. Actually po, mag-start ko, ing body type ko po talaga is tabain ko po or tang ausandang endomorph kaya tang term mi kayang scientific term. Pero abayo kaya po itang kanakong metabolic and body type dahil uli ni pong disiplina ang pong consistency kang pamamangan ang po ketang training. So pwede na naman po kahit na chubby la or matabala maanyan isipan da ala na la pong pag-asa atin pa mo rin pong solution ka rin. Number 1 mo po talaga is patience and gawon niya itang tamang proseso ba anita akwa tayo itang specific goal tamo. Sir Paul, nanula rin sinakripisyo mo. Baka nita akwame ang katawan mo ngayon. Sabi natin na minsan kapag bulitayin neto nga bagay, malyarin mo magsakripisyo. So nanula rin sinakripisyo mo. Baka kabalo-abalo na rin kabalita mo, interested mo naman. So, nang first time ko po talaga kayong bodybuilding, mumuna po itang time po rin family. Dintang po itang time na minsan, makan kaya po rin luwal, pero ko po agawa kasi kailangan kepong samasanin diet po. So, daratang itang time, dintang itang time na magtampo lang yung parents ko ako. Hanggang king dintang yarin tang time na mesane na laka ako. Hanggang ngayon na susupport na ako rin king gagawan ko. Ito po. Okay. Miss Yuki, Sir Paul, minsan kasi, meto nga, unya ako luban ko yan. Yung marabula sa kripisyo, kaya ako yung pamangan na rin, Diyos ko, kasi nga kumain. Parang ba na at yung bagay yung part na ning kaya kayong sakripisyo itang dati yung kakanan, itang amount na ning food intake makanyan kailangan niya talagang i-monitor, kailangan niya lawan itang paborito yung kailangan niya i-offset. Miss Yuki. Opo ma'am, part na po ning journey kailangan niyo po kasing mamili kung maging sundan mo itang proper program mo ngayon kung maka-competition mode ka man. So, kailangan po, focus mo po talaga ketang diet na striktong asundan me. Or mangan kaping cupcake or nanuman tang paborito mong pamangan. Pero end up, mo naman nakuha itang goal mo na manyambut or mag-champion ka. So, maantaya po itang level of mindset me when it comes to bodybuilding. Mm-hmm. Don't you feel deprived? Kasi aliyo na abo pa kanitan dati or mas mag-matter kaya kayo mas fulfilling kaya kayo itang makanyambut kayo karang competition at akakit yung katawan yung makanyan kayong salamin. Uning pong sanay na kami ma'am kaya mag-diet ang pong potang mag-set kami po talagang goal is tuki-tuki. Kumbaga part na po ning success talaga isipan mi is emi akway tang success sa burimi if talagang ali kami mag-strict or mag-consistent. Anyway, it's just temporary naman, ma'am. So, pag yari na yung competition, pwede namang mag-let loose and maging flexible bagya. Pag i-quaminate ang goal na asset mo. Sir Paul, ika naman, kaya pa magkaya mo ngayon, kaya magpasanting mo kaya kang katawan, nanong lamoretang ko, karetang kabalitang bisa mo naman makaya, nanong lamoretang pamangan na kailangan tamong i-avoid? So, kako naman po ma'am, kasi po kin diet ko, maka-flexible diet ko po. So, mostly naman po, kailangan mo po talaga abalo nung makanano mag-track macros or calories na kailangan ng katawan tamo. Kasi once na abalo tamo po ito, and then maka-flexible diet ka po, po magkasakit nung mamili kang pamangan nung nanong available kimbali. So, kailangan mo po talagang abalo, ito po, nung makanano mag-track pamangan or calories and macros na design king katawan tamo. Ito mo po. Calories yan, makakakwa tamo lang, maski nga nasi.
Gana-gana naman pong pamangan na ating pong kalo. Opo. Kasi kita ati kong kaluguran mag-gym mo actually alyaman ito bodybuilding. O kanina ka kanan kay breast chicken itang pitso makatape. Ito po kasing kay ma'am, itang pitso po kasi or yung breast po kasi. Yung advantage na po kasi nito, mababaya po calories wherein atin niya pong high protein and then atin niya pong low fat. So nung halimbawa maka high protein diet ka po, so makasaopya po kaya katamo ito banganta mas masanting po yung kahit mo yung protein needs ta mo. Do you also take supplements? Regarding supplements ma'am, mag-take ko po. So kumbaga ang tiniya mo po yan yung mindset ng supplements ma'am. So for example, mamangan ka pong chicken breast, 100 grams, let's say, 100 grams. So, nung halimbawa, ka po bisang mangan, atin na ka man pong whey, like, bisa mag-crave ka king mayo mo, pwede ka pong i-substitute mo po yung whey, banganta, hit mo pa rin yung protein goals mo. Ito po. Value po ka ba? Nita mo ka pang pangan. As nakatamong kayarti, tutuyan. Murita mo malagutan. Piglas malagutan mo katawan. Kaya darakala mo naman rin mag-gym lakwas ng yeni. Medyo ditaking activity ba uli ng work from home la o magdatong laki nga marakaling oras ang makadatong laki mali. Di kami suki o uli metong ka ng mga trainer niya, kami metong ang coach, makanyan. Ring lalapit kaya magpaturo, ating bang sasabi na, uli ko sexy ko mo, pero bisang magka-muscle kanu pa, ating mga instances na makanita. Mostly ma'am, karayang clients ko pong babae, makanyan po paneing sasabyanda ka na ako. So, coach, bisa ako mong payat, bisa ako mong mag-slim, everytang luntola talaga rang cuts na ng muscles ko, makanyan. So, ang advice ko po karela ma'am is, don't worry kasi ikatamong babae ako, aliwata mo hormones. So, naman buring sabihan ng memo at kambakal, dagol nakakatawan, kalupa da rin lalaki. So, aliwaya po kasi body composition and hormones ng lalaki compare kaya katamong babae, ako mga yan. So, pag memo la po, pag mag-diet la, ang malyari is, sumek sila, babaeng karelang body fat percentage, kay but mag-build lang lean muscle mass. Wherein, ali naman po maragul na muscle. Sir, kapag siyempre ikit na ka niya, potang ikit na ka, nakasanti ka, kaya ita, mag-gym ita, healthy ita. Can we say na kapag masanting ang makanya nakatawad, can we equate this na kaya ka naman, healthy ka naman? Kintutunan po niyan ma'am, itong talagang sobrang baba na po yung body fat percentage tamo, wherein prep ready na po, kumbaga stage ready na ka po, na po talaga healthy. Kasi muna yung body fat percentage tamo mababa na. So wherein masyado ta na po may stress para king competition ita po. So bala mo may misip ta na po parati ken pamangan ita po. How do you handle this? So talagang mag-focus ka mo po talaga king goal at saka yung disiplina po talaga. Itong diyan na ano po kasing malyari nung ating kapon disiplina talagang gawan may pa rin po yung dapat mong gawan. Itang kay, kasi itik bala mo kung aba sa akin, minsan ma-overtrained kayo rin kapag lakwas ng ating competition. Gusto yung bahay tayo, kailangan mo rin kukontrolan itang pamag-training mo. Nabuling sabi natin competition bukas, panyamalan mo na 3 days from now. Ating bang kailangan, ating niya bang rhythm, itang kaya kayong pamag-training? Opo, when it comes to training matters specifically, ating kami pong ausan frequency ang papang periodization. So, karin niya po lulub talaga itang proper programming kung pilan days a week na kailangan ming magpapainawa talaga. Baan nito, yung sistema mi, especially metabolism mi, may painawaya rin po. So, in overtraining kasi ma'am, iwasan miya po talaga. Kasi number 1, prone po kayong injury pag sobrang overtraining na kami. And number 2, pag overtraining na po, po mag-respond masalesing katawan mo. Yan din po kasi ing buri kong i-advise din karon kaya katamong kabalen na alisa pat itang karelang kabi mag-guide masalese karela na mag-set lang goal bisa lang payat. Sobrang pamush ding sarili dahil ang tipong alina lang magpainawa. So for me po, best is pag-guide lang po kaya po talaga yung sapat knowledge ba anta balo rin po itang programming and periodization da
wherein ayabe tayo po talaga rin itang ausandang rest day or recovery day. So, number one, importante ya po ito. At saka, nung alalawen, men, sabi mo pinandin Yuki, dakal ka rin into bodybuilding na kaya lalaki na lang. Pero as nang kasanting na rin babaeng kalupa mo, aluluban na rin makanini, agyuin na makipag-sabayan ka rin lalaki. Pero king family mo, ba, mating kapamilya mong lalaki, ay, marabol ka pa, muscle ka na ako. Mo, sabihan na kaya ka na, and how do you respond? Kaya pa kanini, komento na rin kaya kamag-anak ka lalaki. Actually, ma'am, kayang pamilya ko, alang problema. Rang aliwang tao, like them, friends ko or kilala ko, maanyan. Ito po yung metong ka rin challenges na, ay, masikan niya pa mamuat ka ako. Ini, ay, matikas siya pa ka na ako. Ini, maanyan. Itapin po yung masanting kayang kay bodybuilding. Kumbaga, ala gender discrimination. Po, porket kami babae kami, mi na po agyu itang gagawan na rin lalaki na agyu may kondisyon mo rin po, ketang category na luluban mi. Sir Paul, ining bodybuilding, ini dapat ka rin. Bayo may panuban, kumbaga ready nakakatawan eh. Kaya ka pwede ka retang atin na kang panamdaman. Dapat beforehand, kaya niya. Prepared din katawan mo. So, kasi kung tatitamo ka bala na malbengen, medyo, kunwari, sisigak ya, o diabetic ya pala, pero desire mo magpadawan, nanurubong future, maninaya ka rin ating ba? So mas masanting po ma'am, bangata safe la rin po. Masanting po magpa-check no po ka rin professional po talaga na doctors. Bangata bayad na po talaga luban, at least safe po at saka ala po talagang po problema at makapag-focus po king gawa na program. Mm-hmm. At saka, hindi ba mag-umpisay, ba't bagaya mo? May pamaligwanan yung sabi mo, pinya naman agad kang may bodybuilding, may kaya ka pa mo talaga, linog ka pa mo ka rin gym. Mas masanting, ito ba yung masanting step? Namin masanting step, ba yung mulubanin? Bayo tayo po luban, if bodybuilding niya po talagang goal, it's best na lawen tayo po talaga if agyo tayong i-commit ang sarili tamo. Number one po. So, number two is, lawen tayo po if atin tamong time and agyo tamong magdisiplina or mag-follow ketang program na gawa na ng coach. Nung ninuman po yung affiliate ng coach. Para akwa tayo itang specific goal na so talaga itang kaya atam katawan or condition. Well, Yuki and Sir Paul na siguro kay nga pamagbalik na ni kaya katang programa. Ikwentuhin naman, nanula retang activities, ageway nanula retang binwatyu, baka nita ay achieve yung katraw na yun. Kasi mo kabudyata exercise yan eh. Kailangan talaga ating kayong gagamit ang devices apanyaw. Pakibatan nyo rin, kayong pamagbalik ng kaya katang programa, nanupa.
At yung tamang pangurin, kay katamong kwentuhan, kapampangan, kay ni Keng, na ano pa ta. At syempre po, bago tamong pumitag mas kaya katamong kwentuhan, at kaya betane po itang kaya katamong in-announce na din ni Mark Franco Ladrillo na minded pong sao para kay kaya pamunakan ay Baby JM at pin pong rare congenital heart condition. Mark, kumusta na yung Baby JM kay kasalukuyan? Mark? Mark, kumusta ni Baby JM? Mark, medyo pakikaya may audio, Mark. Yes po, hello? Sir Mark, kumusta ni Nikay? Kumusta ni Nikay? Yung Baby JM? Ngayon po, medyo okay na po, ma'am. Kaso mag-take ya pong antibiotic. Kailangan niya kanong ma-opera. Opo. Makanano ka rin Opo. Within 6 weeks po, need na pong ma-opera. And then, yung kailangan po is 1.2 hanggang 750,000 hanggang 1.2 po. At ini rin kaya collection sa foreign kaya artworks niya pamisali mo na lang makanano la makipag-coordinate kaya ka din Opo. po at i-guide, supportahan din ni kaya kang fundraising campaign. Makanano lang makipag-coordinate. Opo. Pwede daw ko pong i-direct message kayo ka na ako pong Facebook account po. Ang Mark Franco Ladrillo po. Malyari rin po bang i-announce kaya kayong number? Baka po kararagli, ayaw, so text na kayo po ng isang sumaw. Okay, sige po. 0915 714 8139. Ayan po, dandan tayo po yung Mark hindi kayang paunakan, panyad na pong saup at sana po kayong panahon na kalupa na nini, pakita mo po, lalo na po retang minuno, king retang kung sobra-sobra nung makanan tayo pong asaw pa Mark. Sige Mark, kaya kang panawagan ka rin kaya katamo kabalin. Hello, pasisibayo po, karen pong malalambot na puso, manyad ko po sanang dita kasaw or share ye po itang kanakong itang collection ko po and artwork para po makasaw financially kaya pong paunakan ko po nating heart congenital disease or DORV kasi kailangan niya po kasing ma-opera within 6 weeks po. And then ngayon po magpanuluya rin po kanyan ngayon. Dakal pong salamat karen kaya katamo pong kabalen na sinaup na po madam. Ako po malugod ko magpasalamat po talaga. Ayun, Sir Mark. Salamat mo rin po kaya kayo, ang Sir Justin po. Sir Mark, payabot mo ka rin pengari ng Baby JM at kaya kayong pamilya na si kanandeng loob dapat kay nga pong ginugawa ay pong paralan baka nito. Hindi kayong pagsubok kayan, alam pa sa inyo kung mo tetagan. Alpong salamat Sir Mark. Po. Ako po, Ma'am Jen. Salamat mo rin po. Yung pamagon laki ng interview po ngayon . Okay, ayan po kabalen. God bless po kaya kayongan po. Kabalen, kakatukla po kay puso tama rin pamilya Ladrillo, pakanta po asopan tayo po Baby JM. Dimnamiya po itang kayang number po kung kayang FB page at karin po malyari tayo pong contact bakanta rin at pong bisang. O yan po, balik tayo na po kay kakatamong masayang kwentuhan, kaya po ni Shuki at saka po Sir Paul at Sir Paul, narula mo po rin ang activities, kailangan yung gawan, baka ta-i-achieve in kaya kayong masanting ang katama na yan na talagang pag-compete na malungas. So regarding po kasi king program magagawin ni ma'am. So emo po basta kasi meto nga body part ing i-improve me. So buong body part po talaga, muscle group kailangan may improve. So I think kaya pong Aldo na mag-focus kayo mo king meto nga muscle group, like for example king meto nga Aldo, focus kami king chest, okay? Ating Aldo din na mag-focus kami king legs or kung naano man po ing assign king program me. So mga tita po. Sa gagamitan mo.
Like ako po ma'am, dahil pandemic nga po, mag-invest na ako po talagang mag-set up ko pong home gym para kay Bale kasi mumuna po. Atin po, panahin ko po kasi baka by 2022 po, siguro 23, baka mag-compete ko po ulit. Ako naman po burin na mabakanti ko, masayang nga po yung invest kong king katawan ko. So, mag-invest ko pong equipments para at least kaya ni Pumbale, makapagkain na ako rin po, makapag-workout ko pa rin po. Yes. Ikaw naman, Miss Yuki, o yan, talking of investment, baka nita, mababating yung katawan na yan. Ikaw naman, ano gagano, baka naman natili ka, makanya na paano ka katawan? Para improve mo. Ako po mag-training ko pa mo rin po ken gym, keni mo pong Angeles mo po banda AUF. So, regular programming ko pa mo rin po. Katulad na rin po ita sinabi na ati pong certain day na ilulubmiya po na yung specific body part na i-training me. So, kaya paruminggo po, each muscle group, titrain nila pong 2 to 3 times a week. So, depende nung nano itang kailangan ming i-focus. Yes. So, ita po para maintain niya itang figure na kailangan ming i-maintain. Okay. Bahay tamong mayari ka rin, makaramdam tamo, ka rin talapan ng beta mo. Sir Paul, ano mo yung mensahe mo karang kaya lalakinan na bisang may kakatawad kayo bang makanya? So, kareng kay, buridang luban talaga yung kay, yung bodybuilding. Mumuna, set yung utak yu. Kasi utak talaga yung pera kalaban nyo rin. Set yung sarili yu. So, regarding kareng, nung halimbawa, ala kayong kay, budget para kumang online coaches or coach talaga. Atin naman Google, ating YouTube. So, kailangan mo talaga mag-deep research kasi nga, syempre, naman gana-gana yan is, applicable para kayo. So, panigaralan mo yung masalese. So, nung talaga namang emo na buri mag-trial and error, so, dakal coaches can like ako, Miss Yuki, mag-online coaching na kaya man po. Yes. Miss Yuki, mabilisan mo. Karang kaya babay na, anong mensahe mo? Mensahe ko po is magtiwala lang kayong karelang sarili, ela mag-self-doubt, ela tatakot mag-fail dahil karela mas mabiyasa kitang proper na proseso. Disiplina, consistency, dedication, ang po itang kabiasnan. Dapat paneta mong mag-update. Uning continuous research, science siya po kasi yung fitness. So, eta pa buran malalakwan tamo kitang knowledge na kailangan tamong i-upgrade. So, kailangan awareness, number 1 nito. Okay. Dakala salamat, Miss Yuki. Sir Paul, timbing niya yung oras at karang kaya katamo ka bala, hindi mo tamo tayong experiences na, hindi mo tamo itang tips na para kaya katamo. Ayan po, siyempre, absorb tayo ta, bakit kalupadan mo at itamong buling gawan, aparasan, kaya kami kakatawan, achieve tamo po yan. At siyempre, mayari niya po, inero ba kabilis? Meron nga oras sa pag-istorya. Dakal kong salamat ka rin sa Blang Menalde. Kaya kami pera, paboritong Kabangpangan TV program, inano pa ta, kabalen. 79 days na po, Baiting Pasko. Sabay po kayong lagyo ng Jody Mercado at Nicolette Henson, isang ako po dyan na lumbang, parang nga lumidya, in Kapampangan.